Ano-ano nga ba yung mga requirements para makapag-order ng kopya ng titulo online? By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Pwede nang mag-request ng kopya ng titulo online. So ano-ano nga ba yung mga requirements? Unang-una, dapat meron kang account dito sa e-servisyo ng LRA. Yung website nila is eservisyo.lra.gov.ph. At ano-ano yung mga hihinging information sa'yo sa pag-create na account. Bali, dito sa request now, click natin itong register. Ito yung kailangan nyo i-provide na information. Yung complete name ninyo, birth details, delivery address, lalo i-deliver sa atin yung titulo nga, at contact information. Email address, also cellphone number. Tandaan na kapag mag-request kayo or mag-login kayo sa website ng LRA, lagi magpapadala ng OTP at yung OTP na yon ay papadala sa email address at cellphone nyo nga. Ito yung halimbawa ng email na ma-receive ninyo. Ito yung pinaka-OTP niya. Also, gagawa na rin kayo ng username and password at security question. Para sa atong security question? Kung sakaling nakalimutan nyo yung password ninyo o kailangan i-recover yung account ninyo, kailangan nyo lang sagutin ng tama yung security question at answer na sinetap nyo dito. At kapag nakapag-create na nga ng account, mag-login lang gamit yung username at password nga na pin-provide nyo during registration process, which is ito yon. At kapag nakapag-login na, pwede nang mag-request ng titulo, i-click lang tong request for certified true copy. So, meron na kayong account, yun yung unang requirement. Ang pangalawa naman ay yung details na i-request ninyo. Hindi maraming information yung kailangan i-provide. Instead, kapag kinlik na itong add title, piliin nyo lang dito yung Registry of Deeds. Ibig sabihin, anong RD or Registry of Deeds nga nasasakop yung property ng titulo. Halimbawa, yung property ay nasa Batangas City, piliin lang tong Registry of Deeds. Title type, halimbawa itong Transfer Certificate Title or Original Certificate of Title or yung sa condominium. Halimbawa, TCT, at ilagay na dito yung title number. Ito lang hihingi information sa inyo. Dito makikita yung title number. Ito siya. Also, may guide din dito. Click lang natin. Ito naman siya. Sa pag-enter ng title number, i-make sure lang na tama yung i-input nyong info. Kasi, hindi nag-refund yung LRA kung sakaling nagkaroon ng issue sa na-request natin. Halimbawa, mali pala yung title number at ang na-deliver sa atin na ibang titulo, hindi na tayo makakapag-request ng refund para doon. May pagkakataon din na yung titulo ninyo ay hindi lang purong numero. Katulad nito, pure number siya. Ito, may letters pa siya. Possible sa dulo, may letters din. Ilalagay nyo yung buong title number na yun. At kapag nga nalagay nyo na dito, halimbawa, ito, ilang kopya yung kailangan ninyo. Halimbawa, isa lang, i-click lang tong save, and eventually, kailangan nyo na siyang bayaran. So, napag-usapan na natin yung dalawang requirements. Una, account sa LRA. Pangalawa, yung information na hihingin sa inyo, which is yung title number nga. Pangatlo is kailangan nyo na siyang bayaran online. Kasi kung hindi nyo siya babayaran, hindi rin maumpisahan yung pag-deliver sa inyo ng dokumento. At pwede siyang bayaran gamit yung debit or credit card. Ito yung ATM natin. Pwede rin naman gamit yung Land Bank online. Or kung meron kayong GCash or Maya account, pwedeng bayaran gamit yung mga wallets na yon. At kapag nga i-deliver na sa inyo, sa experience ko, may na-receive akong text from To Go Express na i-deliver na siya ng araw na iyon. Gaano katagal yung delivery? Pwedeng umabot ng 3 to 5 working days kapag Metro Manila at 5 to 7 working days kapag outside Metro Manila. Pero pwede pang magdagdag ng 5 to 7 working days, lalo kung yung mga titulo ay manually issued. Mag-require pa kasi ng validation iyon. And that's it. Para naman sa step-by-step guide, yung sa actual experience namin kung paano kami nag-order online. Also, nagkaroon ba ng kahit na anong issue, pwede nyo nang i-check itong video sa bandang baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!